Welcome back to QrepubliC. Today is May 27, 2021, Thursday. Our news highlights for today: European markets flat ahead of US jobless claims data. European stocks were flat on Thursday morning. US stock futures were fractionally lower in early pre-market trading on Thursday. US weekly jobless claims data to come out today, Thursday morning in the United States. Dow Jones are expecting a total of 425,000 for the jobless claims data versus last time at 444,000. Asia Pacific markets are on mixed result this Thursday amid the release of Chinese industrial profits, which soared 57% year-on-year in April. In other news, stocks surge as investors buy bargains. Ito po is para po sa ating PSEI. So ito po yung nangyari o yung observation nila for our yesterday's performance. Investors accumulated bargain stocks to improve their portfolio before the month ends as they gambled on the likelihood that the government would further ease quarantine regulations by June, according to the Hina Capital. Cases of COVID-19 have continued to decelerate, prompting investors to speculate that the country will transition to looser restrictions next month. Dito naman po sa ating PSEI, napaka-massive po ng ating move today. So nagkaroon na nga po tayo ng initial confirmation ng ating pag-bounce kahapon, and today po is nag-close tayo dito sa may 6,665. Kaya lang, ang red flag po natin, yung net foreign po natin is 889 million, plus yung nakita natin sa ating mga news kanina, yung ating mga European markets, pati na rin yung ating US markets ay meron pong pagbaba ngayong araw. Same thing with the Asia Pacific markets, hindi po lahat ng mga markets ay tumaas, so naging mixed result po. So overall, parang tayo lang po yung merong magandang galaw today, so we have to be very careful. And if we can still remember our news last Sunday, ang sabi lang po nila 6,100 to 6,500 lang yung possible na maging range natin this week. Sa ating news naman for PSEI, more on bargain hunting and more on parang sinisecure ng ating mga investors yung kanilang portfolio dahil inaasahan nila this coming June onwards is mas magiging maluwag na yung ating restriction. So probably by tomorrow pwede tayong magkaroon ng pag-pullback kung hindi pa talaga tayo mag-bull run, kasi ang title nga ng news natin last time is sluggish pa rin yung ating magiging PSEI for this week. Pero kapag tomorrow ay nagkaroon pa rin tayo ng pagtaas, ma-breakout pa natin further itong 6,600. So definitely magkakaroon na talaga tayo ng bull run dito sa ating PSEI. Pero meron pa ring chance na magkaroon tayo ng pullback kasi ang inflation still remains the concern ng ating mga investors. Although syempre gusto natin na magkaroon tayo ng bull run talaga, kaya lang we have to be very careful, especially dito sa mga ilang stocks na re-reviewin natin. Meron pa rin tayong mga nakitang bounce play sa mga ilan sa mga stocks natin, hindi sila sumabay dito sa takbo nating PSEI. So we will check that one by tomorrow, pero meron na tayong kasing initial glance na wala pa rin tayong support coming from the market, especially sa ating mga net foreign. And nakita nga natin sa ating mga news, hindi po maganda yung market ng ating European ngayon, European countries, pati na rin sa ating US markets. So dun tayo sa possible na pwedeng pullback by tomorrow. So 60% pwede tayong magkaroon ng pullback, so mapuputol itong ating mataas na momentum, and 40% naman pwede pa rin tayong tumuloy. So ayan yung mga babadlayan natin dito sa ating PSEI. Mega World closed at 2.96, and nagkaroon na nga po tayo dito ng breakout dito sa box area na inoobserbahan natin, kasi since May 24th, 2021 hindi na po tayo ulit nagkaroon ng low na 2.70. So gumagawa tayo ng higher low, and then nagkaroon nga po tayo ng breakout
today. Actually, a gap up from our closing price yesterday, and then breakout din po tayo sa 2.90. So definitely magkakaroon po tayo ng momentum sa ating mga indicators. And ang tinitingnan po nating red flag dito is itong ating net foreign selling. And somehow, hindi rin po maganda yung candlestick na ginawa natin today. Pero kung titingnan din naman natin, hindi rin naman ganoon kagandahan yung ginawa nating candlestick kahapon, kasi it shows na ang laki ng nagiging resistance natin, or napakalakas ng ating nagiging resistance. So we will see by tomorrow, pero definitely may confirmation na tayo ng momentum dito kay Mega World, kasi napakataas ng ating volume na ginawa, and more on buying volume. So nagkaroon tayo ng breakout sa moving average 9 and moving average 20 natin. So ang gusto po natin mangyari by tomorrow, kung sakaling mag-pullback man tayo, is mag-close tayo above 2.90. Kasi kung magpo-pullback tayo and then magpo-pullback tayo below 2.90 yung ating magiging closing price by tomorrow, medyo hindi siya ganun kagandang tignan, and probably it will be a continuation ng downtrend kay Mega World. So yun yung aabangan natin. Wag lang sana siya magkaroon ng pag-pullback below 2.90, kasi merong initial phase na mangyayari na parang continuation ng downtrend at mapuputol itong ating momentum na tinitingnan sa kanya. Pero sa ngayon, pwede pa tayong mag-hold. Kung naka-enter ka man dito kay Mega World more than 2.90, wag mo nang masyadong kabahan, pwede pa naman mag-hold. Obserbahan pa natin yung takbo niya tomorrow, especially Friday. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. Manila Mining closed today at level 15, same closing price po tayo kahapon, and mapapansin natin na nag-open tayo ng 15, tapos nag-low tayo ng 14, then nag-close na naman tayo ng 15. So currently, meron po tayong consolidation. Medyo may momentum tayong nakikita sa kanya, kaya lang ang red flag na nakikita natin is sobrang baba netong volume na nakikita natin. Kaya lang ang kagandahan naman yan, kasi last time nung ganyan lang din kababa yung volume natin, is minemaintain natin itong ating green line, which is our moving average 200. So hindi tayo nagbe-breakdown dyan. So hopefully, kahit ganito kababa yung ating maging volume, is wag tayong mag-breakdown dito sa level 14 or moreover dito sa level 13. Kasi nga po, binabantayan natin to si Manila Mining that currently trading above level 13. So naka all-time high tayo currently kay Manila Mining versus the previous years. So again, ang pinakamaganda pa ring area ni Manila Mining as of the moment is level 14, and especially ang level 13, and isang point lang po, or madalas isang point lang po gumagalaw si Manila Mining. So kapag nakapulot po tayo sa level 14 and maka-exit if by any chance sa level 15, meron po kagad tayong good gain dyan na 7%. So far, intact pa naman po yung mga indicators na tinitingnan natin kay Manila Mining. So check nyo po maigi magiging options natin for Manila Mining. AC Energy closed today at 7.40. Meron na po tayong confirmation ng momentum dito kay AC Energy. Well, kahapon pa naman po, pinaliwanag na po natin na ang expectation talaga natin is more on pagtaas yung pwede nating ma-speculate dito kay AC Energy, more on breakout, kasi nga po yung PSEI natin is nasa mababang area na. So kapag nagkaroon tayo ng good momentum dyan sa PSEI, madadamay itong si AC Energy at magkakaroon tayo ng magandang move. And isa pa po, naglagay tayo dito ng box area natin kung saan nakikita natin nagko-consolidate siya in the short term, and meron tayo nakikitang momentum sa kanya in the past days. So nagkaroon po tayo ng breakout dyan, nagkaroon din po tayo ng breakout dito sa downtrend channel na ino-observe natin dito kay AC Energy. So what's next? Kung sakaling nakakuha ang ngayon sa 7.40, it's okay, kasi meron na nga tayong maganda momentum, may breakout tayo dyan. Ang pwede po nating abangan ito sa AC Energy kung balak po natin mag-profit taking sa kanya. Tingin tayo dito sa ating monthly time frame. So sa ngayon, we have a strong momentum, so definitely tataas pa tayo more than 7.40, pero as early as 7.80, pwede na tayo maka-experience ng resistance dito, moreover sa 8 peso area. So 8 peso area yung ating maximum profit taking area, and then tingin lang tayo dito sa ating daily. Ang second
is itong 7.80. So depende sa trading plan ninyo kung saaling gusto nyo mag-profit taking dito kay AC Energy, whether sa 7.80 or sa 8 peso area. Pero as early as 7.80, possible na tayo magkaroon ng resistance dyan. So depende na lang po sa tolerance level natin and again sa ating trading plan. Pero sa ngayon, napakaganda po ng ating momentum dito kay AC Energy. Napakaganda rin po ng support ng ating net foreign. So 304 million. So napakataas po ng pumasok dito kay AC Energy. So maganda po yung momentum niya. So check niyo po maigi yung magiging options natin for AC Energy. CLI closed at 7.06 and nadugtungan po yung ating gain kahapon. So meron pa tayong additional gain today na 2.02%. So napakaganda pa rin po ng momentum na makikita natin dito sa ating indicators. And kahapon nagkaroon na nga po tayo ng confirmation na magkakaroon tayo ng ibang move dito kay CLI. Kumbaga parang tapos na siya dito sa uptrend channel na binabantayan natin sa kanya and hindi po nagmaterialize yung ganitong klaseng pattern niya na pababa. So meron tayong magandang momentum plus nagkaroon tayo ng breakout dito sa uptrend channel niya. So ang ating strong support ngayon is dito banda sa 6.50 pero red flag po yung ginawa nating candlestick today. So unfortunately sa mga naabili po dito sa area na to na 7.29, hindi pa po kagad tayo mababalikan dito or masusundo. Number one, meron po tayong gap area dito na possible na ibaba ng ating market by tomorrow. So at least pwede tayong bumaba ng 6.90 and then if ever magkakaroon po muna tayo ng consolidation dito. It looks like na baka magkaroon po tayo ng mga lower highs sa mga susunod na araw. So magkakaroon po muna tayo ng consolidation and inaasahan na in the coming trading days by next week pwede po ulit tayong bumaba dito sa may 6.60 area or maximum dito sa may 6.50. So pullback time po muna tayo kasi kung titingnan po natin yung move natin last time from this low up until this high na 7.30, 20% gain na po agad yan. So probably marami na pong nagpa-profit taking dyan sa area na yan na 7.30. So ang pwede po natin ma-expect by tomorrow is at least bumaba tayo dito sa may 6.90 area. And in the coming trading days, we have to re-evaluate kung magkakaroon ba tayo ng strong move para balikan natin yung mga nandito sa may 7.29. Pero kasi sa ganitong klaseng ng candlestick, medyo malakas yung resistance na pwede natin ma-experience dyan. So mga 40% lang siyang pwedeng mangyari. So moreover, baka magkaroon muna tayo ng consolidation dito or mag-sideways muna tayo between 6.60 to 7.30 area. So check nyo po maigi yung magiging options natin for CLI. Merrimart closed at 4.52. So maganda po yung mga indicators na makikita natin dito kay Merrimart and it looks like na pa-start pa lang po siya. So mapapansin natin sa ating mga indicators, wala pa tayo sa overbought area and then at the same time naka-crossover na po tayo. So meron tayong strong momentum dyan. Kahapon pa lang sinabi na po natin na meron na tayong initial confirmation na magbabounce na po tayo dito kay Merrimart, although pangit yung ginawa nating type of candlestick today, pero maganda pa rin dahil nag-close tayo ng panibagong high. So hindi rin tayo gumawa ng low from this high kahapon na 4.42. So nag-open agad tayo ng 4.46 and 4.43 lang yung pinakamababa natin dito kay Merrimart. So sa ngayon, kung nag-worry po tayo kung sakaling nakapasok tayo dito sa 4.65, meron pa rin naman chance kasi may momentum pa rin tayong nakikita. Kumbaga parang pa-start pa lang naman ito. And kung titingnan po natin ito si Merrimart on its weekly time frame, itong 4.50 is nasa kalahati pa lang nitong May 10th week natin. So since nagbabounce tayo, so kailangan pataas din yung tingin natin dito kay Merrimart. And yung nakikita natin na parang initial phase kung saan tayo pwede mag-profit taking dito is dito sa may 4.90 area kasi dyan natin makikita dito tayo pwede magkaroon ng strong resistance. Pero yung maximum profit taking area kung saan pwede tayong maka-observe ng pinakamataas na profit taking area, possible dito banda sa may 5 peso area kasi kailangan muna nating i-challenge itong April month natin na nagkaroon nga tayo ng resistance dito sa may 5.30. Pero again, as early as
uh, dito sa may 4.90 area, pwede na tayong pumusation dyan kung gusto natin mag profit taking. Pero might as well i-observe nyo po muna yung pwedeng maging galaw natin, kasi sa PSEI natin nagkakaroon tayo ng magandang galaw ngayon. So who knows, baka magsunod-sunod or magtuloy-tuloy pa yung pagtaas ni Merrimart, baka abutin pa natin itong 5.86 area. Pero generally, maganda yung momentum natin. Kung naabili ka dito sa 4.65, okay pa rin naman yan. Check natin yung magiging galaw ni Merrimart by tomorrow hanggang next week. So check nyo po maigi magiging options natin for Merrimart. Dito CME closed at 9.28 and nagkaroon po tayo ng pag-pullback today na 2.11% and apparently downtrend pa rin po yung nakikita natin dito kay dito CME. We are still trading below the moving averages, although today is nagtitrade pa rin po tayo sa ibabaw ng ating moving average 9, pero technically lower high pa rin po yung kinikreate natin and tinake over na po ng bears natin today yung ginawa nating candlestick kahapon. So there's a good chance like 60 to 70% na by tomorrow masundan pa po ng pag-pullback itong si dito CME. And if that will happen, ibig sabihin po magtutuloy pa po yung downtrend natin dito kay dito CME. So pansinin po natin, yung volume natin is matamlay. Despite na nagkaroon tayo ng magandang move sa ating PSEI as a whole, and then may kita natin yung ibang stocks is matataas yung ating nagiging volume. So dito kay dito CME medyo napag-iwanan siya. So red flag po yun, although meron tayong net foreign dito na 1.29 million, pero normal lang naman po kay dito CME na nakaka-receive ng net foreign or foreign investments coming from our foreign investors. Pero kung titingnan po natin si dito CME as a whole sa kanyang big picture, downtrend pa rin po yung nakita natin. So ingat lang po tayo sa possible play na ginagawa ng ating market dito kay dito CME, which is yung kanyang bounce play. So inasahan po natin in the coming trading days pa, especially by next week, pwede ulit tayong mag-touchdown dito sa may 8.40. Ito yung tinitingnan natin ngayon na parang borderline niya, kasi kapag nag-cross down pa tayo dyan sa 8.40, pwede pa tayong tumuloy dito banda sa may 6 peso area natin. So ingat lang po, lower high pa rin, downtrend pa rin yung tingin natin sa kanya, and yung mga indicators natin is weak pa rin. So check nyo po maigi magiging options natin for dito CME. Avoid is power closed at 20.90. Nagkaroon po tayo ng pag-bounce na 1.95%. Although nagkaroon tayo ng mataas na volume today, pangit naman po yung pinapakita ng ating market sa ginawa po nating candlestick today. So doji siya, shooting star type of candlestick, and in the big picture we are still trading below the moving averages. So we attempted na i-break out itong moving average 9 natin, pero it shows na meron tayong initial sign na malakas pa rin yung resistance natin dito kay avoid is power. Plus yung ating mga indicators ay mahina pa rin po yung pinapakita, so weak momentum pa rin. Ating net foreign indicator mas bumaba pa po, umabot pa nga po tayo ng 1.05 billion peso ng withdrawal from the net foreign. So wala pa po tayong magandang asahan na paggalaw dito kay avoid is power. Downtrend pa rin po yung pwede natin maging tingin sa kanya. So tingin po tayo ulit dito sa ating yearly time frame para po dito kay avoid is power. So currently nandito na po tayo sa ating 20 peso area, mirroring our performance last year 2020. Ang maximum na binaba po natin is dito sa may 20.15, pero nakita nga natin sa ating daily time frame kanina na malakas pa rin po yung resistance natin dito sa may 21 peso area. So more likely baka bumaba pa tayo or mag-cross down pa tayo dito sa 20 peso area. So watch out lang po tayo. Bounce play lang po yung nangyari kay avoid is power ngayon. So wala pa tayong confirmation na makita na magkakaroon na tayo ng pag-bounce dito kay avoid is power. Not unless by tomorrow is magkaroon tayo ng higher low sa kanya. So hopefully mag-close tayo above 20.90.
Pero kung hindi po tayo magko-close above 20.90 or mag-breakdown po tayo ng 20.90, ibig sabihin mahina pa rin po talaga itong si Aboitiz Power. So ayan po muna yung babantayan natin dito kay Aboitiz Power. So check niyo po maigi magiging options natin for Aboitiz Power. TDMPR closed at 1.96. Meron po tayong pag-bounce na 1.55%. And overall, same treatment pa rin po tayo dito kay TDMPR. So, bounce play lang po yung ginawa natin today. More on weakness pa rin po yung nakikita natin. Red flag pa rin po tayo sa ating volume. Number of trades po natin. Red flag pa rin po tayo. And we are still trading below the moving averages. Yung mga available po nating indicators. So, weak din po yung ating makita dito. So, tuloy pa rin po yung pwede nating maobserbahan sa kanya na pag-breakdown dito sa 1.90 area, and ang possible po na maging low pa niya after 1.90 is dito manda sa may 1.80 area. So, if we are planning to enter or to average down kay DDMPR, wag po muna dito sa 1.90 area. Wala pa tayong makitang mga indicators na pwedeng mapagsabi na magkakaroon na tayo ng pag-bounce back dito kay DDMPR, and more on pababa pa rin yung nakikita natin sa kanya. So check niyo po maigi magiging options natin for DDMPR. FLI closed at 1.06. Meron po tayong pag-pullback today into 1.85%. Makikita pa rin po natin yung strong resistance natin dito sa may 1.09 area. So, nakita po natin na upon reaching our price today na 1.09, tinake over na po kagad yan ng ating mga bears at pinababa pa nga po yung price natin dito sa 1.06 area. Malakas din po yung ating mga nagiging net foreign selling, so wala pa rin po tayong makitang support coming from our foreign indicators. Dito sa ating 12-month time frame or sa 1-year time frame, makikita natin na nagre-resist tayo dito sa 1.09 area. So malakas na yung ating resistance dyan. So hindi pa po natin siya inaasahan na magbe-breakout dito sa may 1.09 area. Pero so far, nasa magandang area naman na tayo kasi prior the pandemic during 2019, ang pinakamababa na lang natin is 1.45. Pero simula nung pandemic, bumaba pa tayo dito sa 0.77 area, and then nag-close tayo 1.11 pero mukhang nasusundan pa. So there's a possibility yung pwedeng pinaka-maximum na ibaba natin dito kay FLI is 0.83, pero malayo pa naman yan. Ang tinitingnan po natin ngayon dito na support niya na maganda is dito sa may 1 peso area. So probably by next week, itatouch na po natin itong 1 peso area, and then from here we have to re-evaluate kung makita na ba tayo ng mga signs na possible na magkaroon na tayo ng pag-bounce kay FLI or magpapatuloy pa rin yung kanyang selling pressure. So dito muna tayo, hopefully pagdating ng 1 peso area is makakuha na tayo ng support coming from our market, especially dito sa ating mga foreign investors. Pero sa ngayon po, unfortunately, mahina pa rin yung kanyang momentum. There's still a good chance na ma-breakdown natin tong 1.04 area and mapunta tayo dito sa 1 peso area by next week. So check niyo po maigi ang magiging options natin for FLI. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.